Photon ito mga idol, photon. Na parang van. Ayan. So, problema mga idol, yung ingay ngayon mga idol. Ayan. So, ngayon, iti-check natin ito kung ano yung ingay. Gamitan natin ang stethoscope mga idol. So, dito sa water pump, hindi naman siya mga idol. Dito dito maingay. So, para malaman natin talaga mga idol, tanggalin natin yung belt, saka paandarin natin. Okay. So, yan mga idol, natanggal ko na yung belt. Ito yung kanyang tensioner mga idol. Ito. Pipihitin lang pa clockwise. Ganyan. Ganyan. Okay. So, paandarin natin mga idol kung maingay ba yung makina ngayon na wala ng belt. So, ayan mga idol, umandar na yung makina, tapos wala na yung ingay na ngaw-ngaw kanina. So, ang ingay na ngayon ay sa ano lang yan, makina. So, normal lang yan na ingay. So, walang ingay dahil tinanggal natin yung belt. Okay? So, patayin na natin mga idol kasi walang dry belt. Okay? But at least nalaman natin na walang ingay sa makina. Yung ingay na kanina hindi galing sa makina. Okay. So, sa napansin ko dito mga idol, hindi yung water pump yung ingay mga idol. Itong idler. Ayan. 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 So, dito nagmula yung ingay mga idol. Okay. So, ipapaalam ko sa supervisor na ito yung ingay, hindi itong water pump. Kasi yung water pump, walang ingay. Pero ito, ayan. Ayan. Okay. Update ko lang kayo mga idol. Ito mga idol, ano to? Idler lang. Kumbaga, idler lang na daluyan ng belt. Okay, so meron tong bearing ito dito sa loob. Pero assembly to. Okay. So, ito na mga idol. Ito yung idler. Ito yung idler. Ito yung papalitan natin mga idol. Ngayon, tingnan natin kung pwede lang ba bearing yung mapalitan or itong buo assembly. So, tanggalin ko lang muna ito mga idol. Tingnan ko yung anong posisyon sa bearing sa loob, kung pwede pang palitan or assembly ba talaga. Okay.